Alright, maayos ang pagka-package via GNT Express. Ilang peraso? Ayan, 147 pesos. Bukasin. Welcome to LuvLiNes. Madami siyang ano. Oops! May ganyan. At may nakasulat dito, one piece. 25 watch. V50. Uncut. Product characteristic. Application scenarios. Ayan. Comfortable. And light touch switch. Ergonomically designed, feel comfortable, stainless steel hook design, hard stainless steel material, anti-acid, and alkali corrosion along with the use. When charging, the red light is always bright and the green light is always bright. PP, high transparent lamp cover light transmittance, a lot soft light, eye protection, free choice of multiple charging modes. Ayan. Application scenarios daw eh. Ito itsura. Ang kanyang itsura. Pwedeng i-USB yata yun. Nasa na? Para comfortable. Parehong nakasulat sa magkakabilang gilid. Solar emergency charging light. Kunin na natin. Buksan na. Tada! Oh, very good. Meron siyang bubble wrap sa labas. May bubble wrap sa loob. At pwede kasi siyang i-charge sa USB. Ayan. Saan ang manual? Ito, ayun. Smart charging with original charger. Pwedeng sa charger. Pwede ring solar energy charge battery indication. Ito, ilaw. May ilaw siya pag nag-charge. At may pang bitin. Yan, ito sasabit. Ito na. Charge ko na kaya sa araw. Ilaw na pala yun. Ito yung iilaw. Ito yung light charging. Ayan. Asaan ang wire niya? Wala na eh. Ibang klase pala yun. On. Ayan o, naka-charge siya. Charge na siya. Iba-ibang light. Ay, ayaw ng ano nito. Ayaw ng... Uy! Ano, ba't yata? Yan, basta umilaw siya. Oh, ayan. May ilaw. Dancing light. Dancing light, Okay. Off. On. Medyo dim. Dancing light. Dancing light na dim. Ayan, off. Okay. So, ayan. I-charge ko sa araw. Try natin. Ito yung charger niya sa parang cellphone charger lang. Isasaksak dito. And then, i-charge natin dito. Tinginin. Ayan. Plastic yung ilaw. Alam mo, matanggal. Ayun. Nagla-light siya sa USB. Basahan niyo yung karton. Nag-charge. Kung puno na, kung anong light naman ang lilita. Ano na siya na yun? Naka-color siya na yun. Oh. Charge na to, automatic. Nag-charge yung light. Dito na ilalagay sa terrace. Apo. Dimension niya, 16.5 centimeters, 9.5 centimeters. Naka-charge siya eh. Nasaan bang light niya? Ay! Bayata indicator, basta yan. Oh, it's charging. Charging siya dito. Then, tingnan natin sa solar charging. And then, ito yung solar panel niya. Itong na to.
Pindot number 1. Pindot number 2. Number 3. Number 4. Masakit sa mata? Ito, number. Yun yung pang off. So, that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.